Nagkatipon-tipon na mawaray ng vloggers dito sa Northern Samar ngayong araw at ito'y sa panguna ng nag-iisang idol ng bayan na si King Lax na isa din pala ang waray nun o Nortehanon. Pero bago yan, nagkaroon muna kami ng isang masayang meeting ni Idol King Lax kasama ang iba pang mga Nortehanon vloggers para pag-usapan ang pagpaplano tungkol sa meet and greet at ang pagbuo ng solid at nagkakaisang Team Waraynon by King Lax. Kaya naman guys, agad kaming humayo at nagpakarami. Agad kaming pumunta doon sa lugar ni Idol King Lax para makipag-meeting sa kanya at syempre para sulitin na rin ang pagkakataon na makilala siya ng lubusan at makausap siya ng personal. Ayan guys, welcome back. Nandito kami ngayon sa bahay ni Idol King Lax at nandito yung mga kasama ko. Mag-hi naman kayo dyan. Bimang. Ayan, nahihiya pa sila. Ito si Pululo. Pululo. Kabisan yaran, Pululo, Limuel. Tapos yung kapatid ko si Idmar. Hala, pakilala mo sa yung mga channel doon. Ito, ako kasi, ako pala si Kuya Bin. Kuya Bin? Kuya Bin. Taga diin. Taga Mupanas sila dun. Mana ni mo nga sa yung channel? Kuya Bin. Kuya Bin. Paksit. Wala ka pa. Sarita gunay na. Sarita gunay. Guys, follow natin. Hello po guys, ako pala si King Vlog. Huy, ikaw yung iton. Ako Ito pare. Ikaw ngayon iton. Hala. Ikaw pala yung pinakamatinding karibal kay Miss Paroray. Shoutout po ako pa si Kuya Dix Mo Vlog. Ayan. Mapanas. Opo. Anong pangalan ng channel mo? Sabihin mo, huwag kang maalo. Pakipalo na aking page, Listor Teano J. Ayan, follow natin guys. Sumayaw sa ano. Oo. Sa dancer. Oo. Ito yung nagda-duster na. Ayan. Isang kiss nga dito. Wala, hindi tinamaan. Nagumpisa na ang meeting namin at ito'y pinangunahan ng isang dasal ng nag-iisang Idol King Lax at dito ko mas napatunayan na napakabuti ng kanyang puso dahil sa lahat ng kanyang gagawin ay sentro ang Panginoon. May meeting dito tapos kami dito nanginginain. Mother. Hello po, Nay. Juana Flores Colotes, bali nag-reels siya. Yun lang libangan niya, reels siya. Palo nyo, palo. Ayan, nakilala ko na po si Nay kay na-miss na kami dito sa kanila eh. Oo, ang dami namin kinain dito sa kanila nung fiesta eh. Oo, sayang nga hindi kami nakapanakgas eh. Ako pala si Jeep Esponilla from Barangay Silagon, Tamucanas. And nagngaral sa page ko, Kuya Models Vlog. Hindi pa pa natin pala. Ako man si, Bin Lubariano, taga sila dun. Barangay sila dun, Pasok Samar. Yung page ko sa Facebook, Kuya Bin. Kuya Bin. Tama na po na. Hello guys, ako po si Sarita Hadono. Ang pangalan po ng vlog ko, Sarita Hadono lang po. Wala pa po ako. Sige. Sige. Ayan, magandang gabi sa inyong lahat. Ako si Elmer Galit Servito from Lawang, Northern Samar. Yung page ko ay Maestro Waray. Opo. Sir, pwede pa kayo ulit ito ng video. Sir, I love you. Okay, next. Ako pala si Toel Bandilla. Ang karibal ni Sir Biyong. Toel Vlog ang page ko. Mapanas Barangay Silagon. Opo. Magandang gabi sa Hirap pala. ako pala si Limuel Servito. Pinsan niya sa Yes, opo. Sasama mo din sa pag-vlog. Opo, at magbablog na din siya for to this video. Skip ka na lang muna. Skip ka na lang. Oh, wala na. Sige, Hindi na ako magpapakilala, sasayaw na lang ako. Listor Teano J from
Mapanas, Manay-Banay, Northern Samar. Yun, Discount Energy, pakipalo na lang ang aking page. I Opo. love you sa inyong lahat. Isa-isa kayong mamaya, halika na. Sige. Ayan, so ako si Lucky Torres Calotes, so King Lax. Yun. Hello po sa inyo lahat. Ako po si Diyos na magbabalot ng tumutubulan pag nabinsa. Ako po yung nag-viral sa Bulacan po. Thank you so much. Wow. Ako si Yulito Nunez. Tapos yung page ko sa Facebook, Yulit's Vlog. Taga-reso lang sa Barangay Kabantuan. Okay, sige. Ngayong gabi, Munzo Rakyat from Kabatuan. Kami mo sa Facebook. Ma'am. Sige, okay sir. Bibidyo si sir. Ito na, pagkakataon mo. Ito na. Idol, I love you. Ayaw mo, malamig yun. Tatares, ganun din yung vlog ko. Name Angelina Tatares, from Kabato. Oh. Barangay Liquinas. Wow! At ayan na nga, naging makabuluhan ang meeting dahil komportable ang lahat, masaya, at syempre nakakatuwa pong isipin at nakaka-proud na bagaman sa Idol King Lax ay napakalaking pangalan na sa larangan ng vlogging ay talagang nagbibigay siya ng panahon at pagkakataon sa mga baguhang katulad namin. Habang ako naman dito ay talagang inuubos ko ang merienda. Sige, sige! Laban! Sisigiskin ko na lang. Open 750. Oh, ay. Million? Italiano. Hanggang lang. Italiano. Oh, yan. Flores. Oh, yan. Tinutulungan na rin natin yan. Kasama rin natin kasi tamad lang mag-upload. Maraming pwede content. Tamad lang mag-upload. Yan ang huwag niyong gagayahin na. Yes. Guys, Idol King Lax. Bukas kita-kits tayo sa Idmir's 9 a.m. bukas na Sunday. Opo, thank you so much, Idol. Thank you. Salamat. At ayan mga guys, pauwi na kami dito at umuwi kaming may tuwa sa puso dahil nakilala at nakausap namin ng personal sa Idol King Lax. Ito lang talaga yung masasabi ko guys, hindi na nakapagtataka na may isang King Lax na napakabuti ng puso dahil siya po'y hinubog sa isang tahanang punong-puno ng pagmamahal. Ayan, mag-love shoutout sa kanyang nanay, si Nanay Muna. At syempre sa aking mga followers, mag-love shoutout sa inyo. Sa mga bago pa lamang sa aking channel, ito po muli ang inyong nag-iisang Maestro Waray, isa pong guro mula sa bayan ng Lawang Northern Samar na maghahatid sa inyo ng mga good vibes, masasayang kwentuhan at syempre guys, halakakan. Ayan, daghang salamat.